afternoon guys. So ngayon a-assemblein na natin yung engine ng Project Nouvo natin. Sa pagdating sa engine, ito na nakabili na tayo ng mga stock parts niya. So ito yung mga nabili natin. So engine oil, gear oil, yung stock fan niya, magneto. Then stock head, stock carburetor. Then stock block, yan, puro original Yamaha siya. Second hand natin siya nabili online. Then pagdating sa CVT, yan, ito yung clutch belt, clutch lining, tsaka torque drive. So isang set siya nabili online, clutch assist. Then pagdating sa pulley, drive brace, yan, original Yamaha. Bali na trade in natin yung yung racing pulley na nakakabit do sa Project Nouvo natin nung dinisassemble natin siya. So na trade in ko lang siya. Then original breather cover, tappet cover, then top gasket para yan mamaya pag kinabit natin yung lock. Then tensioner. Kasi manual tensioner yung nakakabit sa kanya noon. So binila natin siya ng original na tensioner. Then ito, fan cover. Kasi basag na yung original cover niya. Importante to kasi ito yung nagbibigay ng ng cooling sa Nouvo natin. So umpisa nating i-assemble yung unit.
Okay guys, turo ko na lang din sa inyo kung paano tina-timing yung ating Yamaha Nouvo. Applicable din to sa sa Sporty, Fino, Musol, siyang same engine with the Nouvo. So pagdating sa timing, ayan, kailangan yung mark natin, yan, is nakatapat siya dito sa yan, sa eye, yan, sa line na yan, para ang ating piston is nasa TDC position, yan, top dead center. Okay guys, so pagdating sa side ni cam gear, ito yung cam gear, nakasaksak siya sa may camshaft natin. So meron din yan timing mark. Mapapansin nyo itong line na to, kailangan tapat siya dito sa ayan, sa mark na yan. Ito. Yan. So same with sa magneto side, kailangan tapat siya doon sa mark. Yan. Yung line. Then dito sa mark sa crankshell. So, yun lang pagdating sa timing.
O, game, game. Ay, testing. Wala.